20 minutes later. Ito pala, mini stereo microphone, 3.5 mm. Buksan na natin. Dalawang piraso yung binili ko para meron akong spare na isa. Itong palang mini microphone na to, sa pag-i-improve ng quality ng original microphone ng cellphone. Pwede sa cellphone, pwede sa laptop, iPhone, Android, yan, pwede siya. Tapos ito, plug and play siya. Ito pala, ito 3.5 standard connector jack. Ito high sensitivity ito, omnidirectional. Kita nyo, maliit lang siya. Tapos maganda sa sound output at maganda rin ito sa audio and video recording. Ito sa Israel is 50 Hz lang. Ang frequency nila 50 Hz. Pero yung impedance naman nito is 2,200 ohms siya. Tapos sensitivity niya is negative 52 dB at positive negative 3 dB. Tapos yung headset dimension niya, tatanggal to eh. Ang headset dimension niya is 9.7 mm at saka 6.7 mm. Bukas tetestingin natin kung okay ba, kung maganda nga ba. Kita niyo ba? Alang siya. Kasi kaya sa joom ako bumibili. Kasi dati bumibili ako sa AliExpress saka eBay, kaya lang matagal masyado. Matagal yung proseso niya. Nakita ko itong joom online. Kaya dito na ako bumibili.